Naman kung ang ding video na gamit lang yung subtitle ng YouTube at kung wala kang nakikita ngayon, nangangahulugan ito na kailangan mong i-on ang mga caption at subukang i-replay ang video at pagkatapos ay lalabas ito para sa'yo. Ngayon malamang na naglalag ang iyong device ngayon kaya pasensya na sa maagang babala. Pero magkomento kung nakayanan mo ang video na ito at kung masyado itong mabagal para sa'yo, pwede mong i-share ito sa isang kaibigan sa Discord channel at tingnan ang preview. Ayan! Tatako ito ng mobile sa mari mong biruin ang iyong mga kaibigan gamit ito. Siguraduhin mo lang na buksan ang captions sa maliit na preview window at makikita mo ang lahat ng subtitles ng mas malinaw kaysa sa panonood ng buong video. Dahil mas maliit yung preview sa Discord, tatakbo ito na may mas magandang FPS at magiging mas malinaw ang mga imahe. At para sa mga nanonood pa rin sa full screen, ngayong napahinto ko na ang iyong device, ikukwento ko sa inyo ang tungkol sa aking kamanghamanghang channel kung saan makikita ninyo ang mga cool na animation at mga kawili-wiling bagay tungkol sa YouTube. Kaya huwag kayong magatubiling mag-subscribe kayo. I'll pin and shoot on chin kayo.